Lagi na rin bang nalalowbat ang inyong mga cellphones? Or di kaya'y seconds pa lang or minutes pa lang ay nalalowbat na ang inyong mga cellphones? Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ang battery ng cellphones mo kapag like for example gusto mo ng bagong battery na hindi agad nalalowbat or matagal na malowbat. Itong link ng battery na kung saan namin in-order ang battery na ito ay ilalagay ko yung link sa ibaba. Ang link ng battery na ito ay para sa mga Oppo o Realme C11, C12, C15, C25, C25s, and 4 Narzo 20. Kapag in-order mo na lang online at ikaw na ang magpapalit ng battery ng cellphones mo ay makakasulit ka o makakamura. Dapat alam mo talaga kung paano yung tamang pagbukas ng mga cellphones ninyo para hindi masira ito. Eto at sundan nyo lamang yung ginagawa dito sa video.